gusto ko lang tanong sa iyo, Arman. Si mama mo ba nagsusuot ng salamin? Hindi, ano? Inoperahan kasi yung nanay ko yata, eh, di ba? Ah, may laser. Inoperahan siya ng ano. Hindi, inoperahan siya sa colon. Tapos, pag-opera sa colon, ewan ko kung may epekto doon sa mata. Basta na paumanin nyo. Yung ito mga kapatid ko, ito sila yung mga nakakaalam talaga at basta alam ko naoperahan sa colon. Glaucoma. Luminaw ang mata. Hindi, I think na sa glaucoma tsaka laser nga. I think yun lang. Pero hindi kasi doon, pag nakikita ko siya kasama mo nagpapapicture, walang salamin eh. Tapos there were some pictures na nakita ko na nagbabasa na siya ng dyaryo na walang salamin. Sabi ko, sana naman matanggal ko na itong salamin ko at makabasa ako. Wow. Ang matindi doon na Kuya Mike, DJ Jin, yung mga tagapakinig natin, yung memory kasi yan ang sa tingin ko ha, kasi sa dami ng nakakasalamuha kung kahit papano umabot na sa kaidaran, matindi yung memory retention nung nanay ko. Alala niya yung mga panahon na cute pa ako. Yung dati kasi DJ Jin, hindi mo na tanong, medyo maputi-puti ako eh. Nasunog lang ako dahil mahilig ako sa basketball sa araw, no? Tapos, malaki pala epekto pag yung mga apat na araw, hindi ka nakakaligo. Ayan, kaya nawala yung pagka-mistiso natin. Pero going back, yung memory retention, yun ang nakakatuwa. Kasi, Kuya Mike, ikaw, yung mga pamangkin mo, o DJ Jin, yung makikipagkwentuhan sa'yo na ikakwento mo noong 10 years ago, 20 years ago, natuwan-tuwa sila. Imagine yung nanay ko, World War II, boss, ang kinukwento. World War II, nandun siya. Ilang taon siya noon din? 12 to 14 years old. Imagine? Yun yung mga kwento. Kwento ng samut-sari, politika, artista. Alam nyo ba, ha? DJ Jim? DJ Jim? Alam mo ba, dito sa Pilipinas, meron dating festival na pumupunta mga iba't ibang lahi, pumupunta dyan sa may Maynila, lahat ng mga nakabihis ng maganda, may kaya, merong event dyan sa may sa Manila, sa may Intramuros. Mm-hmm. Hindi mo alam yan, ano? Hindi mo alam yan, ano? Hindi po. Oo, kasi wala naman eh. Wala naman talagang ganun. Wala lang, nakwento ko lang. Na-dengoy ka. Na-dengoy ako. Wala lang. Tinitingnan ko lang kung nakikinig ka. Dito ako. Kaya ko po ginawa yun. Inumpisaan natin yung programa na pinaalala LIFE. Mm-hmm. Ang gitna pala ng buhay. Walang kasiguraduhan, puro if. Naku, binanggit pa yung sickness, accidents, deaths. Alam niyo ko, hindi kung inumpisahan natin o I initiated something serious, tabu, sabi ni Kuya Mike, negative, ganun din yung saya. Ganun din yung something that will give us a blast of laughter or something that will make us feel good. Ganong kagaling yung Panginoon natin. Tayo, miski na walang kasiguraduhan, na sa mga kamay natin, mula dun sa inisip, sa sasabihin, sa gagawin, can counter yung mga walang kasiguraduhan or the sad events in our life. Kaya, take hold. Kayo po, tayo po, ang kumontrol ng buhay natin. Sa abot ng ating makakaya. Siyempre, hindi lahat. Katulad ngayon, dito sa Kuya Mike, may bagyong parating. Yun nga, sige nga, Arman, hinto mo nga yung bagyo. Na, siyempre, mayroong mga bagay na wala sa control natin. Pero, hindi po dahil
hindi natin makokontrol lahat. Eh lahat na, pinabayaan na natin na wala tayong control. From the positive thoughts that we will be thinking, to the nice words, sugary, flowery words that we will say, and of course, the good deeds that our hands will do or will result into. So, yan po yung kung ang una kong binigay sa inyo na paalala, yung paalala ng attitude of gratitude. Yung pangalawa po, ARK. Ito, hindi originally sa akin na panood ko. Kasi mahilig ako manood DJ Jin, miski na paulit-ulit. Mm-hmm. Ang pinapanood ko, comedy. Comedy, mga English o Tagalog. Mm-hmm. Nanood akong comedy, mga stand-up. Mga ilang, this year, dalawang beses ko ulit na panood. Sa sobrang paborito ko to, nakalimutan ko title. Sino artista? Hindi, ito yung... yung ano, kinausap siya ng Panginoon tapos pinagawa siya ng arko. Evan Almighty. Hanapin niyo po yun. Sa YouTube, libre na yata siya panoorin. Yun yung pangalawang gusto kong ibigay na tip. Hanap po kayo kahit gano'ng kasimple. Mas maganda nga simple. Acts of random kindness. Yung walang nakakatingin, ha? Walang nakakakita. Ha? Yung walang nakakakita. Una, maging having that attitude of gratitude. Pangalawa, gawa ho kayo ng mga simpleng acts of random kindness. Now, yung acts of random kindness, hindi lagi yan yung pagbigay sa nanglilimos, ha? May kumatok sa pintana. Ah, ito na yung ARK ko, ARK ko, acts of random kindness. Ito na. O yan, ha? Tingnan nyo, hindi kayo masaya. Gawa ho kayo ng kind acts. Yung medyo kakaiba sa regular na pwedeng yung gawin. Pinaka-example. Kayo dyan, sa Hong Kong. Yumakap po kayo nung pulubi dyan. Di ba, dyan sa Hong Kong, miskin na modern economy, modern world, kahit pa paano, may vagrant, dyan sa ali-ali. Oh, lahat yan, pinandidirian natin, di ba? Oh, meron naman po kayong dalang laging alcohol eh. Akayin nyo po yan. Akayin nyo. Oh, mamaya na lang kayo, patago, hugasan yung kamay nyo. Tapos tingnan nyo po yung mata noong inakay nyo na vagrant dyan sa ali-ali. Tingnan nyo po yung mata kung how glowing the eyes is. Each day, gawa lang kayo ng simpleng arc. Hindi lang yung nagbibigay sa limos. Nagtumulong ng nagtawid. Nag-thank you. Sus! Nag-thank you sa waiter, sa driver, dun sa nagbukas ng elevator. Mag-thank you. Pag nag-thank you kayo, hindi yung nag-thank you DJ Jin tapos nakatingin sa kisame o nakatingin malayo. Ah. Kausapin niyo yung nagsisilbi, yung driver. Tapikin mo pa nga eh. Tapikin mo pa. Sabihin mo pangyaw. Thank you. Tawag naman, uy. Baka imbis na acts of random kindness eh. Acts of violence. Acts na yung acts of violence na mangyari. Hindi, pero dyan. Lalo na dyan. Dyan ako madalas nagtitrip ng acts of random kindness, Kuya Mike. Lalo na si Tita Kerry, pinapaalala niya sa akin, oh, yung mga ano dito, ang susungit. Ako, tinatapit ko pa eh. Thank you. Ano yung sinasabi mo noon na you're beholden na? Kasi pansinin niyo po, pag gumawa kayo ng acts of simple, acts of kindness. Nagtataasan na sila ng kamay. Kaya kung namabag ko yung mic, hindi sa pagkayapang ang ganda ng rims. Nilinis mo na yung sasakyan mo o bagong sasakyan yan? Nilinis lang. Ito, delete. Napapansin mo ba? May ilaw. Oo. Kasi yun, natatransfer. Malayo. Oo, nakikita ko. Tinamang ko. Ayun, ano ko, bakit ko pinakita? Yung last tip ko kasi. Yung last tip. Di ba kanina, acts of random kindness. Yung last tip ko, dapat kayo,
or ako, hindi ko na tip, sineshare ko lang kung paano yung pananaw ko sa buhay. Hanap kayo na magpapasaya. Yung mga simple, hindi kailangan na mamahalin o pagkagastusan na magpapasaya. Yung ano lang eh, tinaalala sa atin ng pandemya, naalala nyo ba yung miski na dyan sa Hong Kong, sa ibang bansa, na natenga tayo, na hindi tayo makalabas ng bahay? Yung wala ko kayong mapuntahan, hindi dahil ayaw nyo, pero dahil bawal. Dito nga, nagkaroon pa ng mga checkpoint. So, yung mga ordinary pang-araw-araw na ginagawa natin, hanapan po natin, o isipin nyo nung pandemya, kung paano siya nawala. Para yung mga ordinaryong pangyayari, mabigyan natin ng halaga. For example, naalala ko nung pandemya, magla-live lang ako, iikot ako ng Metro Manila, at sasabihin nila, kayo dyan mga nasa ibang bansa, di ba, paano ba gagawin yan, DJ Jean, para malipat ko yung camera, para pumunta sa harap o likod? Paano ba yun? Merong bilog na, ano? Ayun. Ilan sa inyo ang nakita na ang kahit papano kagandahan nitong Pilipinas? Ayun po yung ex-girlfriend ko, ayun, kaso may kasama na yung bagong boyfriend niya. Nakita nyo ba? Nakita mo, DJ Jean? Oh, nakita ko yun. Kaya pala tumingin sa kabila. Oo, tumingin sa kabila. Nahiya sa akin. Nasaan kayo? Kasi hiniwalayan ko yan. Pero, kayo po. Good evening. Kamusta? Ito pong, ano pangalan mo? Pisinyo po, sir. Pisinyo? Ang pangit. Magkano ba yan? 50 lang po, sir. 50! 50! Yes, ito na, 10,000 pare. 10,000 centavos po yun. 100 pesos. Give the change. Give the change. Hindi na, sige, sayo na. Ha? Salamat, ha? Magbago ka na, ha? Araw-araw po, sa araw-araw, hanap kayo na kayo mismo makapagbibigay ng saya sa mga simpleng bagay. So sana hindi ako mabangga dito sa ginagawa ko na nagmamaneho at nagpo-programa. Pero ganun pa man, bago tayo maubusan ng oras at maubusan ako ng gasolina, Kuya Mike, ang mahal ng gasolina ngayon dito, nagprograma ako sa loob ng sasakyan. Bago po ako maubusan ng gasolina at hindi na makapagprograma, maulit ko lang po ulit. Attitude of gratitude, acts of random kindness, go have fun. Have fun! Of course, sana, ha, hindi illegal, hindi immoral na kasayahan. I think God wants us to be rich. I believe God wants us to be happy. Miski na inumpisahan natin ng sadness, sickness, accident, and death, undas, paggunita sa mga namatay. Pinag-usapan nyo pa mga nakakatakot ngayong Halloween. Masaya ang buhay, masarap ang buhay. Masarap ang buhay, masaya ang buhay, hindi dahil may sasakyan, hindi dahil kay Pesenyo yung gwardiya, hindi dahil dun sa kinainan, pinakain ako ng kapatid ko, because ginagawa nating masaya ang buhay.